Candy! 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 Pa. Kanino galing tong pulang rose? Ha? Eto? Oo. Oh. Ay, dito sa kapitbahay mo. Ah, pati yung mustard. Okay, okay. Ito na po yung aking anak. Sa sobrang pag-iyak ko po, yung mata ko po nadadry. Ayan po siya. Ito ang aking pinakamamahal na anak. Nung papadasal po dito, ito pong bulaklak na ito ay lumagpak. Tapos, ayun, lagi po siyang nakikita na kasambahay namin, kaya wala na kaming kasambahay, natatakot po, kaya umalis na po dito, kaya kami na lang po na kay mister. Sabi ko sa mister ko, hindi po muna kami kukuha ng kasambahay or hindi na kami kukuha para po, lalo ako maging mabisi po ako, para hindi ko lagi naaalala ang aking anak. Pero, kahit naman po busy at ginusto po ng aking anak, lalo na itong aking panganay, ay talagang itinitigil po namin ang aming gawa. Mangyari lang po ay talagang akala ko talaga yung sipon at ubo lamang dahil iba ang pangyayari sa aking anak na bunso at sa kanya. Kasi sa anak ko pong bunso, talagang hindi na po siya makalakad. Ayun nga po, nahihilo po siya. Pero sa anak ko pong panganay, ubot sipon lang po nagsimula. Yung po pala, isa rin po yun sa pwedeng meron kang diabetes talaga, mga bossing. Ayun, kaya kapag may ubot sipon ka, magpa-check up ka rin dahil maaaring yun po yung nagsisimula na ang mataas na diabetes nga po. Nasa lahi po namin ang yun nga po may diabetes. Lahat po ng kapatid ng nanay, ang nanay po ay nasa magpo-40 po ata po noon na nagkaroon siya ng diabetes. Ayan. Pero, tapos lahat po ng mga kapatid ng nanay, mga may diabetes, lahat ng pamangkin ng nanay may diabetes. Nasa lahi po talaga namin ang may diabetes. Kaya alam po yung sa anak ko, nagkaroon po ng mga komplikasyon, kumbagay lumala na. Na wala akong kaalam-alam mga bossing. Dahil lagi ko tinatanong ang anak ko, lagi yung sinasabi, okay lamang daw po siya. Wala siya nararamdaman, okay lang daw po yun. Ubot sipon lang daw po, yung ganon. Pero ngayon taon lang siya naging sakitin na ganyan. Ngayon lang po siya nagkaroon ng ubot sipon. Ang anak ko po, sa pool po yung anak kong panganay, ay hindi po sakitin. Kaya yan po nga, ay lagi niya kinakantsawan ang kanya pong kapatid. Tapos, na sakitin daw po, pati yung mister ko, sakitin, mana daw siya sa akin, na hindi sakitin. Kasi, yun nga po, ay, yun nga ang kaming dalawa, lagi po kaming magkakwentuhan, kami ang laging magkakampi. Ayan, pati rin naman yung anak kong bunso, kumbaga mas close nga po kami. Ayun nga po, ngayon, wala na akong laging kakwentuhan, kaya, kumbaga dito lang sa video ko nare-release, kung ano yung nasa kalooban ko. Kami po yung, kahit yan po ay 19, napaka-matured po ng isip po niya. Lagi po pinapayuhan.
pagpasensya mo na mami, ayaan mo na siya. Yung mga ganun, siya lagi nagpapayo sa akin. Kaya nabanggit ko nga po sa inyo, iba't iba po tayo ng problema. Lahat ng tao dumadaan sa mga pagsubok. Iba't ibang istorya lang po tayo ng buhay. Ayun, ang sa akin, ang lupet. Kasi anak ko po yung nawala. Araw-araw po ako umiiyak. Hindi pa rin ako makapaniwala. Parang habang tumatagal, lalo sumasakit. Naalala ko pagka masama ang loob ko at ako'y naiinis. Siya po ang lagi kong kakwintuhan. Sabi ko, anak, naiinis ako kay ano, ganyan. Lagi, mami, huwag mo na lang pansinin. Ganun naman talaga siya. Yung mga ganun, lagi niya ako pinapayuhan. Tapos yung isa pong manikin po namin, ito po. Ito po kasi lagi ko napapaniginipan na ito po yung lagi niyang suot. Ito po yung paborito niyang dress. Pero patay na po siya. Kapag po nakikita ko po siya dito. Kagabi nga po, hug-hug niya po. Nakahug siya sa akin. Pero patay na po siya. Parang lagi pa rin siya naandyan. Kahit na wala na nga po siya. Tapos ito po, may nagbigay sa amin ng angel. Ayan, pero ililipat ko yan dito. Dami ko palang pong nililipat kasi, di ba po, bago po mangyari po yon ay magulo po yung bahay namin kasi nga po, nagpapagawa po ako ng kabilang kwarto kasi nga po, napakasikip, tabi-tabi po kami. Ayan, at napakalikot po nitong matulog. Siya po yung nakabukaka, nakadapa, parang sa isang double na higaan, kanya lamang dahil nga po sa ganun po siyang matulog ko, ikukumpara sa bunso ko, kahit single lang po na higaan, kakasya po kami kasi like kami magkayapos. Magkakatabi po kami, parang sa isang single, dalawang kama na pinagtabi, ako po yung nasa gitna. Ito yung mga pinagdidikit niya dito. Tapos marami pa po siya mga hindi pa nadikit na itutuloy ko. Ayan po yan. Ito po yung nabuta po kami sa Antipolo. Sabi po dito ng anak ko, para daw nasa heaven kasi kitang-kita po yung langit. Ayan po yan. Ayan. Kasama niya po yung boyfriend niya. Kaso lamang mga bossing, dito ko po ilalagay yung pong manikin, dito ko siya ilalagay. Napagalitan ko pa nga po yan nung isang buwan. Kasi ako pa po nag-ayos nito. May pagkaano rin po kasi bata pa. Hindi po yan maayos sa gamit. Na ano lang po ako. Dahil, yun nga po ay may nalaman po ako na yung nakalipas niya, yung napakarami po niyang sakripisyong ginawa. Dahil doon ko po nalaman sa mga kaklase niya na ito palang anak ko po ay nagtinda pala ng mga pasalubong. Gumagawa po sila yung ex po niya na naipost ko dati na nagkapasa-pasa po yung kanyang katawan. Nabuti naman po ay napawalay. Akala ko po ay okay na. Yung po pala ay marami pala siyang stress na pinagdadaanan. Mantalang dito sa amin, wala pong ka-stress-stress. Lagi po kaming masaya. Kapag po siya sinusundo sa school, inahatid ng mister ko, lagi nga lang po siya nagpapa-ice copy sa mister ko. Hindi naman alam ng mister ko na kasi hindi naman ganun katamis. Akala po ay okay lamang po yon. Lagi po siyang, kasi natatanggal daw po ang stress po niya sa ice copy. Lagi po silang dumadaan sa McDo. Tapos po itong pag kami susundo na, kasi gabi na, sasama kami ng aking bunso, magkakantahan po kami bago umuwi. Yung mister ko magpapatawa, nagrarap po siya, nagkakantahan po kami. Masaya po kami eh. Akala ko, okay lang, walang problema. Hindi ko akalain ang anak ko ay nagsakripisyo sa kanyang ex na pinagtitinda pa po pala ng mga pasalubong sa school.
Tapos minsan online po siya, pupunta doon sa bahay ng laki, gagawa po sila ng mga pasalubong. Hindi ko po akalain na maraming sakripisyo ang aking anak, mantalang prinsesang-prinsesa po ito sa amin. Napakasakit kasi ang nagiging dahilan din daw po ng pagtaas ng sugar ay yung pong stress na hindi ko inaasahan na may stress na pinagdadaanan ang aking anak. Ang dami po pala na mga kung anong pwedeng rakitin, tinitinda po ng anak ko na wala akong kalam-alam. Kaya ngayon, naawa ko sa anak ko dahil nagsakripisyo po siya sa ibang tao. Mantalang ako, ginagawa ko ang lahat para sa aming pamilya. Napakasakit. At hanggang ngayon po, hindi ako makamove on sa mga ganong usapin. Ang anak ko po, kapag ka umu-order po yan ng Grab, hindi po kami nagpapareceive sa kanya dahil alam ko po yung mga nagga-Grab, karamihan po diyan lalaki. Yan po ay never na nag-commute. Yan po ay kahit namamasada pa ang aking mister. Yan po ay hindi po nakakaranas na mamasahe kahit nagta-tricycle ay sinusundo ng tricycle sa school ang aking anak. Doon ko po nalaman na yung po palang lalaking ito, hindi po itong present yung dati pa, ay pumupunta pala sa school. At nakaranas din ang anak ko na tinadyakan sa town center nung nag-away po sila at iniwan sa town center. Napakasakit. Ang dami pong mga kisumbong sa akin ang mga kaklase niya na hindi ko po na, kumbaga hindi ko malang naano sa isipan ko na nangyayari sa kanya yon, dahil kapag umuwi po dito siya, masaya po siya, lagi po yan nakayakap, lagi naghahain, lagi akong titimplahan ng kape. Yung mga ganong sitwasyon po na nakakagulat lang na maaaring ito rin ang naging dahilan kung bakit ang anak ko po ay marami palang dinadalang mga problema ng ibang tao na akala ko po dahil ako ang nagdadala sa aming pamilya. Iniisip ko walang kapuble-problema ang aking anak dahil kumbaga hindi ko sila pinag-iisip ng kawalan. Ako po ang bahala po dyan. At basta't sa akin lang lagi ko sinasabi, basta't mag-aral ka lang mabuti. Hindi ko po inaasahan na ganun pala. At napakarami pa po mga iba pang nakaka-stress na pinasa ng aking anak sa murang edad na hindi ko po inaasahan. Ganun po ang katindi po ang aking anak kapag po ito ay nagmahal din at saka talaga nagsasakripisyo. Parang ginagaya po niya ako. Pero sa murang edad, hindi tama. Hindi tama po yung mga ginawa po niyang sakripisyo sa ibang tao. Mantalang may mga magulang po yun, pero ang aking anak ang nagdala. Tapos may mga message pa daw po na sasabihin ng lalaki na pupunta ako dyan sa school, abot mo na yung 9,000 pambayad ng kuryente. Mantalang ang anak ko, hindi ko malang pinaproblema sa pambayad namin ng kuryente. Yung bang ganun, yung bang naisip ko, bakit ganun? Bakit pinapasa nila sa aking anak ang obligasyon nila? Mantalang ang anak ko po ay husay na husay akong magdala kasi wala po siyang mga pinakita sa aming ibang mga problema. Basta lagi lang po siyang masaya, lagi ang kinukwento sa akin para yung mga magaganda. Ganun din yung mga napanood niya sa Netflix, ganun lang ang mga usapan po namin. Sabi ng mister ko, hindi ko kaya na wala akong mapagsabihan. Kaya ngayon parang dito lang lagi sa video, dito ko lang lagi nare-release ko ano yung nasa kalooban ko. Na wala akong ibang mapagsabihan. Bagamat nasasabi ko dito, kasi alam niyo diba kaya po nagkukwento ang isang tao, yung banti po wala siyang mapagsabihan. Or kaya kulang pa yung napagsabihan niya, gusto niyang i-release ko ano yung nasa kalooban. Hindi lang ako makapaniwala sa mga nangyari sa anak ko na sobra-sobra na yun nga po, na siya yung nagdala ng problema ng ibang tao na napakasakit. Bagamat sabi ko nga dun sa tao na nakausap ko pa rin, magalit man ako sa'yo pero kung nabubuhay ang anak ko, ako ay magwawala at ako ay hindi ako papayag na ginaganon yung anak ko. Kaso magalit man ako ngayon, magwala man ako, wala na rin namang mangyayari dahil wala na yung anak ko. Na hindi ko inaasahan na sumapit siya sa mga ganong sitwasyon na lahat na inirakit para matulungan ng ibang tao. Kaya, napakabuti ng anak ko. Bagamat matigas ang ulo nito pagdating sa usapin ng buhay, pag-ibig, pero
ginawa niya rin ang kanyang makakaya para makatulong sa ibang tao. Na hindi ko alakalain na gagawa siya ng ganun, mantalang lahat na po ay ginawa ko para sa aking mga anak. Lagi ko sinasabi para sa inyo lahat ng ito. Kung anong gusto ng anak ko, sabi, Mami, gusto ko ng ganito. Kahit po ako may ginagawa, titigil ko po kaagad dyan. O Shali ka, kung anong gusto mo. Kahit ako po ay nag-iisip, paano ko kaya ito mababayaran? Bahala na, may gabay naman. Like ko na lang sinasabi po yun. Dahil gusto ko maibigay lahat kung anong gusto ng aking anak. Pero hindi ko akalain na ganun ang inabot niya sa ibang tao.